na kayo ng pulis. Nililipayan niya. Nagawas na tayo siya. Sige. John! Yan mo yung sinilas. Nililipayan niya. Naitong lagi siya. Di, galing mo na kami. Nang mga ganda ako, hindi ka na. Halagay mo sa ako. Isaw mo na iyan na. Iyan na. Isaw ka sa dagat. Martin na si Arna. Asa man ang mga sadya? Hindi siya kadaon na kahit. Hindi siya bata. Natataas mo yung pasampuan ng iyang ilong, isaw pa. Andyan! Huwag mo naman basta iyang Andyan, basta iyang andyan! Hindi ka na nas baso. Nas baso ako gusto. Baso na yan po. Ano ba na? Titi? Yan po. Hindi mo na yung ibuhok ka na? Ay, man. Ay, man. Tara, suka o. Andyan, isaw ka na dyan. Yan. Isaw ka. Tungan na yun. Isaw ka mo. Ano niya? Sabtok ka. Sabtok yung ilong. Dali, arak. Ana, apak kaputin mo ba? Ano ba basta? Tapos na niya. Andyan, usara ng adlaw na kay anak dyan. Sabay lagi, magdulog mi usahay. Na daghan kayo sampos na to. Tulog ni 10 minutes. Isa na pinagtapan. Okay ba nung Hindi mo kapatawag ka. Ay, Patricia! Cellphone, nanawag. sige na. Skype na. Ikaw na ka? Ano ba? Marami na nawa niya ay. Ito pa sa tabi.
Dahil mong mas, di ba?